I just want to thank you guys for the love because we just reached 1,000 subscribers. What? Hello everyone, it's Clifford here and back again with another video. And in today's video, I will share to you on how I edit my vlogs or video using the Kinemaster app. But before we proceed to the video, I just want to thank you guys for the love and support because we just reached 1,000 subscribers. So, hindi na po 1,000 subscribers na dito na. So, mauni siya. So, thank you guys for the love and support ng inyong gihatag sa ko. And today, I'm so excited na himuon ni siya nga tutorial video. If you're new to my channel, please make sure to subscribe down below. And if you're interested in video editing, basic lang ha, basic video editing, just keep on watching. Okay, for those small YouTuber and aspiring YouTuber and video creators, na gustong mag-start ng vlog, gustong gumawa ng vlog, this one is for you kasi na-experience natin, gusto natin mag-start ng vlog pero nag-question mo yung sarili ko, paano ako mag-start? Hindi naman ako marunong mag-edit ng video. So, na-experience ko din yan dati and I'll be sharing to you on my knowledge on how to edit videos using the Kinemaster app. Pero basic editing lang po yung i-share ko kasi hindi naman tayo professional editor ng mga videos. And without further ado, let's jump right to the video. The application is called Kinemaster, so it is available on both Android and Apple. So this is the easiest and efficient way to edit videos on all mobile devices. So in this tutorial, I will divide it by 4 categories so that you will understand every process of video editing. So the 4 categories are: first is media, second is audio and voice, third is layers and effects, and last but not the least is transition. Okay, we'll go first with media. So this is where we import all our video clips, and to import video clips, just click the plus button in the center, piliin ang 16:9 aspect ratio, tapos pindutin natin ang media button at hanapin yung video file na gusto mong i-import. And you're done. Ganun lang kasimple. The hardest part of this process is yung trimming or cutting kasi dito natin ma-check kung ano ang dapat natin tanggalin, i-cut sa ating video, ano ang pwede nating isama. So, suggest ko rin na i-double check or review nyo yung whole video nyo. So, in cutting or trimming, may setting siya sa gilid kung saan makikita natin kung ano ang pwedeng i-cut. Kung gusto mo ba i-cut yung nasa left part or yung nasa right part ng video. Meron din silang features kung saan pwede natin i-split yung whole video into 2. So, pwede natin siyang i-split. And may feature din sila kung saan pwede natin i-freeze ang video. So, isang whole video siya, tapos i-split mo siya and i-freeze niya yung image. Katulad lang nito. Also do the zoom in and zoom out effect. Katulad na lang nito. They also have some features where you can change the filter, the speed control, kung gusto nyo ipa-slow mo, ipa-fast forward, tapos if gusto nyo i-change. Everyone, it's Clifford here and back again with another video. One, it's Clifford here. Yung volume, pwede nyo siyang i-200%, yung 100%, pwede nyo din hinaan. And you can also yung volume, pwede nyo siyang i-200%,
And next category naman, which is the audio and voice. So, sa category nito, dito natin pwedeng mag-insert ng mga special effects like sound effects, background music, tapos pwede mo din i-record yung voice mo para ma-insert mo sa video. So, ganito lang siya kadali. Punta ka lang sa audio, i-click mo yung audio, tapos may mga songs dito. Pwede ka mag-download dito sa marketplace nila. Then, pwede ka din mag-download ng sariling sound effects mo na galing sa YouTube para hindi ka rin ma-copyright. So, dito may mga stocks ako dito ng mga sound effects. So, let's say, pag-add tayo ng laughter na sound effects. So, i-click mo lang itong comedy laugh, tapos the plus sign. And if gusto nyo siyang i-cut, punta ka lang doon kung saan mo gustong i-cut, and i-trim and split mo lang. Pwede mo siyang ipa-left and right, tapos split at playhead, and pwede mo din lakasan yung audio mo. Tapos naman, if may mga video clips ka na gusto mo, boses mo yung i-insert mo, so pwede ka lang, i-press mo lang tong voice button, tapos yung start. So, once naka-start na, marirecord yung boses mo hanggang kung kailangan mo siya i-stop. So, let's say, i-stop natin. So, ganun na-add mo na yung voice mo doon sa video. This is the ukay-ukay in Balangay City near in public market Anton. So, ganun lang siya kadali. Pwede mo din siyang lakasan, pwede mo hinaan, pwede mo din siyang i-cut, or pwede mo din siyang i-re-record. So, depende na din yun. Ganun lang siya kadali. So, moving on to the next category, which is the layers and effects. So, sa category na ito, dito natin pwedeng i-add yung mga effects where pwede tayo mag-add ng text, ng handwritten, ng additional media or additional video or image, at kung may mga overlays ka, pwede din siyang i-add dito. So, i-click nyo lang yung layer, click layer, tapos pili kayo kung anong gusto nyo. If gusto nyo ma-add ng video or text, i-press nyo yung media. So, pagkatapos mong mag-press ng media, hanapin mo lang yung video na gusto mong i-attach or i-layer. So, ganun lang siya kadali. Tapos, sa effect naman, punta ka sa effect. Then, may mga basic effects. Pwede ka din mag-download sa market. If gusto nyo maraming effects, pwede nyo itry yung mga basic effects, prismatic effect. So, ganun. And meron din silang overlays kung saan pwede kang add ng animation. So, ilagay natin, gusto mo ng apoy. So, maglagay ka ng apoy dito. So, i-click nyo lang yung animation na gusto nyo, tapos okay, and may apoy ka na. And if gusto nyo ng text, punta ka lang sa text na button, tapos i-type nyo lang kung anong gusto nyo ilagay sa video nyo. So, ilagay natin na ito. Tapos, pwede ka din ma-change ng fonts kung anong gustong fonts mo. May mga choices naman dito. Maraming choices. Pwede ka din ma-download sa marketplace nila para marami kang mapagpipilian ng mga fonts. Then, if gusto nyo siyang palakihin, ganyan lang siya kasimple. And, may mga animations din kung yung intro and outro na animation. So, let's say, gusto nyo ng fade, ng pop,
ganun lang siya, pa-slide sa left. Pwede nyo din siyang i-time kung hanggang kailan yung animation niya. So, ganun lang siya kadali. And, pwede ka din magsulat dito sa video mo. So, let's say, handwritten. So, mag-draw ka lang kung anong gusto mong i-draw and ma-appear din yan sa video. So, ganun lang kadali yung sa layer. Then, next naman is yung transition. Yung transition, ito yung kung saan nag-change ng style or kung gaano yung video mag-change from one place to another. So, i-click nyo lang yung gray na box in between sa two videos nyo. Tapos, yan. Then, may mga choices din dito na effects ng transition. So, pumili ka lang ng isa. Lagay natin ito yung napili mo. Tapos, pili ka pa. And, ganyan lang. Ganyan lang siya kadali. Once natapos ka na sa pag-edit, i-check mo muli yung first and last na video mo. So, from first hanggang sa last, i-check mo kung ano pa bang kulang, kung ano yung pwede idagdag mo. Then, after doon, pwede mo na siyang i-save at i-export. So, punta ka lang dito. I-click mo yung nagawa mong project. Tapos, ito yung share button yung nasa pangalawa. And, i-export mo lang siya. So, may mga resolutions din na pwede mong pagpilian kung gusto mo yung full HD, yung HD lang. And so, save. Tapos, once ma-export mo na, pwede mo na siyang i-save and i-upload sa YouTube. So, ganun lang siya kadali. At first, mahihirapan ka, pero once paulit-ulit mo siyang gamitin, na-explore mo everyday yung application, and marami kang matutunan dito. So, if you have some questions, please drop them in the comment section below. So, let me know kung ano yung gusto yung i-tutorial ko next video. So, if you like and learn something about this video, don't forget to give me a thumbs up and share this with your friends. And don't forget to subscribe down below and ring the notification bell para if ever mag-upload ako ng video, mano-notify kayo. And that's it for today. Thank you so much for watching my video and see you in my next vlog.